Bilang isang pamilya ng Diyos, tayo nagkatipon-tipon lahat dito sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Hesukristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pakikipagkaisa ng banal na Espiritu, naway sumainyong lahat. At sumainyo rin. Mga minamahal kong kapatid, atin po ngayong aminin ang ating mga pagkukulang upang tayo ay marapat na gumanap dito sa banal na pagdiriwang. Inaamin ko Sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid, na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita, sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya sinasamo ko sa mahal na Birhen Maria ang lahat ng mga anghel at mga banal at sa inyo mga kapatid, na ako ipanalangin sa Panginoon ating Diyos. Na makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen.
Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ang iyong pinakadakilang magagawa ay magpatawad at ang iyong laging ipinakikita ay pagkahabag. Padaluyin mo sa aming walang humpay ang kagandahang loob mong sa amin inilaan upang sa pagkakamit namin sa pangako mong bigay, kami gawin mong kasalo sa ipagkakaloob mo sa kalangitan. Sa pamamagitan ni Hesukristo, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Amos. Ito ang sinasabi ng Panginoong makapangyarihan. Kahabag-habag kayong namumuhay na maginhawa sa Sion. Kahabag-habag kayo na nahihiga sa magagarang kama at napagpapahinga sa malalapad na himlayan. Habang nagpapakabusog sa masasarap na pagkain, lumilika pa kayo ng mga awit sa saliw ng mga alpa tulad ni David. Sa malalaking mangkok na kayo umiinom ng alak at mamahaling pabango ang ipinapahid ninyo sa katawan. Ngunit itinatangis na ba ninyo ang darating na pagkawasak ng Israel? Hindi, kaya nga kayo ang unang ipatatapon. Matitigil na ang iyong mga pagpipiging at pagsasaya. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Salmong tugunan, ang ating pong tugon. Kaluluwa ko'y inyong puriin, ang Panginoon butiin. Kaluluwa ko iyong purihin, ang Panginoong butihin. Ang maaasahang lagi Panginoon, panig sa naaapi ang Diyos na hukom. May pagkaing handa sa nangagugutom. Kaluluwa ko iyong puriin, ang Panginoong butiin. Pinalaya niya ang mga nabihag, isinasauli paningin ng bulag. Lahat ng inapi ay itinataas, ang mga hinirang niya'y nililingap. Kaluluwa ko inyong puriin, ang Panginoong butihin. Isinasanggalang ang mga dayuhang sa lupain nila'y doon tumatahan. Tumutulong siya sa balot ulila, masamang balangkas, pinipigil niya. Kaluluwa ko inyong puriin, ang Panginoong butihin. Walang hanggang hari ang Diyos na poon, nabubuhay lagi ang Diyos mo, Sion. Kaluluwa ko inyong puriin, ang Panginoong butihin. Pagbasa mula sa unang sulat ni Apostol San Pablo kay Timoteo. Ikaw na lingkod ng Diyos, sikapin mong mamuhay sa katuwiran, kabanalan, pananalig, pag-ibig, pagtitiis at kaamuan. Gawin mo ang buo mong makakaya sa pakikibaka, alang-alang sa pananampalataya, at kakamtan mo ang buhay na walang hanggan. Yaman diyan ka tinawag ng Diyos nang ipinahayag mo sa harapan ng maraming saksi ang iyong pananampalataya. Sa ngalan ng Diyos na nagbibigay buhay sa lahat ng bagay, at sa ngalan ni Hesukristo na nagpatotoo sa harapan ni Poncio Pilato, iniuutos ko sa iyo ang mga tagubiling ito'y panatilihin mong mabisa at walang kapintasan hanggang sa pagdating ng Panginoong Hesukristo. Sa takdang panahon, siya'y ihahayag
ng mapagpalang Diyos, ang makapangyarihang hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon. Siya lamang ang walang kamatayan, ang nanananahan sa liwanag na di matitigan. Hindi siya nakikita o makikita ni numan. Sa Kanya ang karangalan at ang walang hanggang kapangyarihan. Amen. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Magsitayo po tayo. Tayo pong lahat, si Kristo ay naging dukha upang tayo'y managana sa bigay niyang pagpapala. Sumainyo ang Panginoon. At sumayo rin. Pagbasa mula sa Ebanghelyo ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa mga Pariseo, may isang mayamang nagdaramit ng mamahalin at saganang-sagana sa pagkain araw-araw. At may isa namang pulubing nagngangalang Lazaro, tadtad ng sugat na nakalupa pasay sa may pintuan ng mayaman upang mamulot kahit mumog na nahuhulog mula sa hapag ng mayaman. At dooy nilalapitan siya ng aso at dinidilaan ng kanyang mga sugat. Namatay ang pulubi at dinala ng mga anghel sa piling ni Abraham. Namatay din ang mayaman at inilibing. Sa gitna ng kanyang pagdurusa sa Hades, tumingala ang mayaman at kanyang natanaw sa malayo si Abraham, kapiling si Lazaro. At sumigaw siya, Amang Abraham, mahabag po kayo sa akin. Utusan ninyo si Lazaro na isausaw sa tubig ang dulo ng kanyang daliri at palamigin ang aking dila, sapagkat naghihirap ako sa apoy na ito. Ngunit sinabi sa kanya ni Abraham, Anak, alalahanin mong nagpasasaka sa buhay sa ibabaw ng lupa, at si Lazaro'y nagtiis ng kahirapan. Ngunit ngayoy, inaaaliw siya rito samantalang ikaw na may nagdurusa. Higit sa lahat, inilagay sa pagitan natin ang isang malaking bangin upang ang mga narini ay hindi makaparian at ang mga nariyan ay hindi makaparine. At sinabi ng mayaman, Kung gayon po, Amang Abraham, ipinamamanhik ko sa inyong papuntahan ninyo si Lazaro sa bahay ng aking ama, sapagkat ako'y may 5 kapatid na lalaki. Paparoonin nga ninyo siya upang babalaan sila at nang hindi sila humantong sa dakong ito ng pagdurusa. Ngunit sinabi sa kanya ni Abraham, nasa sa kanila ang mga sinulat ni Moises at ng mga propeta. Pakinggan nila ang mga iyon. Hindi po sapat ang mga iyon, tugon niya. Ngunit kung pumunta sa kanilang isang patay na muling nabuhay, tatalikdan nila ang kanilang mga kasalanan. Sinabi sa kanya ni Abraham, kung ayaw nilang pakinggan ang mga sinulat ni Moises at ng mga propeta, hindi rin nila paniniwalaan kahit ang isang patay na muling nabuhay.
Mga kapatid, ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Pansinin po ninyo ang eksenang ito. Mayroon daw pong isang taong namatay noong siya'y nasa harapan na ng pintuan ng langit ay sinabat siya ni San Pedro. Namatay ang taong ito. Nang siya'y nasa harap na ng pinto ng langit, biglang sinabat siya ni San Pedro. Wika ni San Pedro sa namatay na taong ito, sabi niya, "Sandali lang, brother." Sabi ni San Pedro sa kanya, "Bago ka makakapasok dito sa pintuan ng langit, iche-check ko muna ang pangalan mo kung nasa libro ng mga buhay." Sandali lang, check ko muna ang pangalan mo kung ito'y nasa libro upang makapasok ka dito sa pinto. At chinek ng mabuti ni San Pedro ang mga pangalan sa listahan ng The Book of Life. Nang matapos ma-check ni San Pedro kung naroon nga ang pangalan ng namatay na taong ito, sinabihan ni San Pedro ang tao, sabi niya, "Brad, pasensya ka na, wala ang pangalan mo sa libro. Ibig sabihin nito, simple lang, diretso ka sa impyerno." Diretso ka sa impyerno. Nagulat na bigla ang lalaking namatay at nagprotesta siya kay San Pedro. Sabi niya, "Aba, San Pedro, bakit naman po? Ano bang ginawa ko? Wala naman akong ginawa, ha?" Sabi ng lalaking ito, "Precisely." Sabi ni San Pedro sa kanya, "Yun nga wala kang ginawa nung buhay ka, kaya ngayon diretso ka sa impyerno." Sabi ni San Pedro sa kanya, "Alam po ninyo, napunta sa impyerno ang taong ito dahil nung nabubuhay pa siya, wala siyang ginawang mabuti sa kanyang kapwa. Wala siyang ginawa, kaya sa impyerno siya napunta." Kung babalikan lamang po natin ang ating pagbasa ngayon, lalong-lalo na ang ating ebanghelyo ngayon, yung mayamang tao, alam ninyo, hindi naman niya sinaktan yung pulube sa kwento. Hindi naman niya sinamantalahan o pinagsamantalahan ng kahinaan ng pulubing itong mayaman na tao. Hindi niya pinerwisyo yung pulube. Pero napansin ninyo, bakit sa kahuli-hulihan siya ang naparusahan? Ano bang dahilan? Bakit siya ngayon ang nagdurusa? Ano bang maling kanyang nagawa itong mayaman na tao? Alam po ninyo, katumbas din po ito ng ganitong pag-iisip natin o paniniwala natin. Halimbawa, sinasabi mo sa sarili mo, ikaw mismo, sinasabi mo, "Wala akong pineperwis yung tao. Wala akong ginagawang masama sa iba. So wala akong kasalanan, wala akong pananagutan, wala akong sabit sa Diyos." Paalala lang po sa ating lahat, hindi dahil wala kang pineperwis yung tao, mabuti ka ng tao. Hindi po. At hindi dahil wala kang ginagawang masama, tama ka na. Hindi yata. Base po sa ating pagbasa ngayon, mali pala ang ganoong paniniwala. Wala kang ang pineperwisyo, pero wala ka rin palang binibigyang benepisyo. Wala kang ang ginagawang masama, pero wala ka rin palang ginagawang mabuti sa iyong kapwa. Hindi nga ikaw ang namerwisyo, pero wala ka naman palang ginawang mabuti sa mga taong naperwisyo. Mali po pala ang ganoong paniniwala. Halimbawa na lamang po, may taong nalulunod. Nalulunod ang isang tao, nakita mo, hindi ikaw ang nanulak sa taong nalulunod na ito. Ibig sabihin ba nito wala ka ng pakialam sa kanya? Kahit ikaw yung pinakamalapit, ikaw yung nakakita? Hindi mo ba sasagipin ang kanyang buhay? Itong taong nalulunod? Ano pa? Nakita mong isang tao na aksidente siya, hindi naman ikaw ang nakabundol. Hindi ka na ba sasaklolo? Kahit ikaw yung pinakamalapit,
Tanda po, nung agyo mo naman palang maglarin, pero ing kasiran e mo pansin, king kelambatan mituran ka rin. Nung agyo mo naman paling maglarin, ikang tao, nung agyo mo naman paling maglarin, pero ing kasiran e mo pansin, aking kelambatan, mituran at mituran ka rin. Sabi nga po, ng unang pagbasa natin, ang ganda ng mga salitang ginamit ni Propeta Amos sa first reading natin. Sabi niya, kalunos-lunos ang mangyayari sa inyo, kayong mga walang pakialam sa mga tinatamaan. Walang pakialam, walang pakialam. Yun po ang ikinasira ng taong mayaman sa ating ebanghelyo. Ang tanong, sa papaanong pamamaraan niya ikinasira ito na wala siyang pakialam? Wala po kasi siyang habag nung buhay siya. Wala kasi siyang malasakit sa kanyang kapwa. Wala siya kasing pakiramdam sa mga taong nangangailangan noong buhay pa siya. Meaning, ayaw niyang inaabala siya. Kaya nga hindi siya tumutulong sa iba. Nanlamig ang pagmamahal niya. Nawala ang habag niya sa puso niya na ito dapat ang pinakakapit niya sa Diyos at sa kanyang kapwa. Paalala lang po, kapag ka nasanay po tayo sa pagwawalang bahala, kapag ka nasanay na po tayo na wala tayong pakialam sa iba, kung ayaw mo nang inaabala ka, ang pag-ibig sa iyo ay mawawala. Bakit? Dahil ang pag-ibig, naniniwala ako, ay isang malaking abala. Inglugod, pangabala yun. Ang ayaw, nagpapaabala. Ang pag-ibig niya ay nawawala. At ang hindi marunong umibig, ang hindi marunong magmahal, mapupunta siya sa lugar na walang pag-ibig. Ano ang lugar na walang pag-ibig? Ang ginamit sa ating pagbasa sa Ebanghelyo ay Hades. Ibig sabihin, impyerno. Impyerno ang lugar ng walang pag-ibig. Sa ating pong Ebanghelyo ngayong linggong ito, hindi po parusa yung kinahinatnan ng taong mayaman. Kundi ang nangyari sa kanya, yun ay natural na resulta ng buhay na ayaw magpaabala. Ang impyerno ay hindi po parusang nanggagaling sa Diyos. Ang impyerno ay hindi parusang nanggagaling sa Diyos, kundi ang impyerno ay galing sa tao. Ang impyerno ay galing po sa atin. Ito po ay ang bunga. Ito ang kinahihinatnan ng buhay na walang pag-ibig. Yon ang impyerno. Hell, as Father James Keenan said, hell is not a punishment from God, but the conclusion of a life that fails to love. Hell is not a punishment from God, but it is the conclusion of a life that fails to love. Yung mayamang tao sa kwento, hindi po ang pera niya, hindi po ang mga ari-arian niya ang nakaperwisyo sa kanya. Ano ang nakaperwisyo sa kanya, sa buhay niya, sa kabila? Ito ay ang kanyang pag-ibig na hinayaan niyang mawala, na sana nakatulong na siya sa kanyang kapwa nung buhay siya. Yung mayaman, kaya niyang tumulong nung buhay siya. Kaya niya. Pero hindi niya ginawa. Nilalapitan na nga siya ni Lazaro na isang pulube. Anong ginawa nung mayaman? Nilalapitan na siya, lumalayo pa siya. Nakakatawa siya. Bakit? Kasi po sa kabilang buhay, kung napansin ninyo, sa kabilang buhay, nung namatay na siya, itong taong mayaman, siya ngayon ang nagpapalimos. Siya ngayon ang nagpapalimos. Noon, wala siyang habag. Ngayon, sa kabilang buhay, siya ang humihingi, nagpapalimos ng habag. Father Abraham, please have pity on me. Sabi ng ating ebanghelyo. Hindi po pala siya nakakatawa, kundi nakakaawa siya. Bakit? Nakakaawa siya? Kasi hindi niya inilapit ang sarili niya nung buhay siya sa kanyang kapwa. Kaya sa kabilang buhay, ngayon ay nagkakaproblema siya. Ang rich, ang mayaman noon, ang rich,
ngayon ay hindi na nila ma-reach. Kahit paman din po, sina Lazaro at Abraham ay hindi na siya malapitan o matulungan man. Alam po ninyo, kung ngayon pa lang po tayong lahat, inilalayo na po natin ang mga sarili natin sa ating kapwa, kahit sa kabilang buhay ay ganyan din. Mapapalayo din tayo sa ating kapwa. Kaya't ang panawagan sa ating lahat, ang imbitasyon nito, ang mensahe nito, huwag ilayo ang sarili mo sa iba upang makatulong ka. Malay mo, yung taong tinutulungan mo, siya pala ang gate pass mo upang makapasok ka sa pintuan ng langit. Malay mo, yung mga taong tinutulungan mo, sila pa pala ang maghahatid sa iyo sa kalangitan. Maragul kanabangnan, karing taong kekang sasahupan. Malaking benepisyo ang may pagkakaloob sa iyo sa mga taong tinutulungan mo. At masusukat nga naman ang lalim at laki ng pag-ibig mo sa mga tinutulungan mo. Magsitayo pong lahat. Sumasambalataya Ay ako sa Diyos amang makapangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya naman ako kay Jesucristo, iisang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat, na katawang tao siya, lalang ng Espiritu Santo, ipinanganak ni Santa Mariang Birhen, pinagpasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay, inilibing, nanawag sa kinaroroonan ng mga yumaho, nang may ikatlong araw na buhay na magmuli, umakyat sa langit, naluluklok sa kanan ng Diyos, amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumula ang paririto, uhukom sa mga nabubuhay at nagmamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang Katolika, sa kasamaan ng mga santo, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay ng magbuli at ng mga namatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Mga kapatid, lumapit po tayo ngayon sa Ama upang matulungan tayong makasunod sa halimbawa ni Jesus, na may puso sa mga taong lubos na nangangailangan at walang sawang lumilingap sa mga nasasadlak. Sa bawat panalangin ang inyo pong itutugon, Panginoon, pakinggan mo kami. Ulitin po ninyo. Panginoon, pakinggan mo kami. May sagawa nawa ng simbahan ang mga programang nakakatulong sa mga mahihirap upang magkaroon sila ng pag-asa sa kanilang buhay. Manalangin tayo. Panginoon, pakinggan mo kami. Pakinggan nawa ng ating pamahalaan ang mga inahing ng mga pinakamahirap na mamamayan at bigyan sila ng hanap buhay, edukasyon at tirahan. Manalangin tayo. Panginoon, pakinggan mo kami. Huwag nawa tayong mabulag sa karangyaan at luho ng hatid ng mundo upang matunghayan natin ang mga lubos na nangangailangan bilang mga Lazaro na dapat damayan at tulungan. Manalangin tayo. Panginoon, pakinggan mo kami. Maging tapat nawa ang mga guro sa kanilang tungkulin upang mahubog ang mga kabataan na may pusong nagmamahal sa katotohanan, pagtulong sa kapwa, pag-ibig at pangangailangan sa sangnilikha. Manalangin tayo. Panginoon, pakinggan mo kami. Masalamin nawa sa pamumuhay ng mga Pilipino, naglalayag si Kristo upang sa pamagitan ng mayamang kultura, maibahagi nila ang pananampalataya sa kapwa nilang Pilipino, pati na rin sa mga dayuhan. Manalangin tayo. Panginoon, pakinggan mo kami. Para sa kaarawan ni Kathleen M. Corpus, Maria Antonina Ginto, para sa natatanging kailingan ni Laila Abiog, Evelyn De La Rosa, Paz Swing, Mr. and Mrs. Alvin Joseph Gamboa, ng St. Jude Tadeus Parish Pastoral Council at ng St. Jude Village Officers and Honors. Para sa mabilis na panggaling ni Sunny Bustos,
Louis Andrew Panlaki, Ines Sunga, Anita Theodin, Susan Manansala, at sa lahat ng kamag-anak at kaibigan namin may sakit. Para sa ligtas na paglalakbay ni Johan at Johas Yumang. Para sa kaluluwa ni Norma, Maria Birinya, Antonio Aldi, Remio, Teresita Pintor, Nonita Capayas, Sixto Mengamin, Ignacia Langamin, Daryl Jude Galang, hatlat ng kaluluwa sa purgatorio. Manalangin tayo. Panginoon, pakinggan mo kami. Ngayon po, hingin natin ang ating pansariling kahilingan. Ama naming makapangyarihan sa lahat, iligtas mo at arugain ng iyong sambayanan sapagkat nasa iyo ang lahat ng aming pag-asa. Hinihiling po namin ito sa pamamagitan ni Kristong aming Panginoon. Amen. Manalangin kayo mga kapatid upang itong ating sakripisyo ay maging kalugod-lugod sa Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa inyong mga kamay sa kapurihan at karangalan sa ating pakinabang at sa buong sambayan niyang banal. Ama naming lumikha, loobin mong ikalugod ang aming paghahandog at ito nawa ay siyang magkaloob ng iyong pagpapalang sa ami umaagos sa pamamagitan ni Hesukristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon, At sumainyo rin. itaas sa Diyos ang inyong mga puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya sa pagsasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Ikaw ang lumikha sa tanan, ikaw ang nagtakdang magkaroon ng gabi at araw. Gayon din ng tag-init at tag-ulan. Ikaw ang humubog sa tao bilang iyong kawangis nang makapagkakatiwala ang mga siwa sa daigdig.
Ikaw ngayoy pinaglilingkuran sa pagganap sa pananagutan ng iyong pinagtitiwalaan sa pamagitan ng anak mong mahal. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang kaloob na ito, upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesukristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya iyon at iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo." Gayon din naman pagkatapos ng hapunan ay kinuha niyang kalis, muli kanyang pinasalamatan, at iniabot iyon sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo. Dugo ng bago at walang hanggang tipan na para sa inyo at para sa lahat ay ibubuhos sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito bilang pag-alala sa akin." Ang misteryo ng ating pananampalataya. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig
puspusin mo kami sa pag-ibig, kaisa ni Francisco na aming Papa, si Florentino na aming Obispo, si Pasiano ang aming Obispo Emerito at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo si Norma na tinawag mo mula sa daigdig na ito. Noong siya'y binyagan, siya'y nakaisa ni Kristo sa pagkamatay. Ngayong siya'y pumanaw, naway makaisa siya ni Kristo sa pagkabuhay. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay, nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayon din naman lahat ng mga pumanaw, kaawaan mo sila't patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo't pagindapatin kaming lahat na makasalo sa buhay, sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birheng Maria na Ina ng Diyos, kaisa ng mga apostol at ng lahat ng mga banal. Si San Judas Tadeo na aming patron na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Ama, makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Bilang mga anak na inampon ng ating mahabaging Diyos, lakas loob nating ngayong dasalin ang panalangin itinuro ni Jesus sa atin. Hinihiling naming kami iadya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan
at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Hesu Kristo. O Panginoong Hesu Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa, ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumayo rin. Maghangad at magbigayan kayo ngayon ng kapayapaan sa isa't isa. Naririto ang ating mahabaging Diyos, si Yesu Kristo. Siya ang kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapapalad ang mga inaanyayahan sa piging ng kordero. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako.
Announcements. The month of October ushers into significant celebration in our parish. The feast of our patroness, Our Lady, the Queen of the Most Holy Rosary, on October 7, and the feast of our patron, Saint Jude Thaddeus, on October 28. In preparation of the feast on October 7, the parish will have a triduum in honor of Our Lady, the Queen of the Most Holy Rosary, on October 4, 5, and 6, February to Sunday, this coming week. On October 7, which is a Monday, we commemorate her feast with the celebration of the Eucharist at 6:30 in the evening. Please join us in this celebration. On the other hand, in preparation for the feast of our patron, Saint Jude Thaddeus, we shall be having the three traditional cluster masses on the first 3 Tuesday, October prior to the 9-day Mass novena and the feast proper. The first cluster mass, which is sponsored by the residents of Cluster 1A and 1B, will be celebrated on October 1st, this coming Tuesday, at the small oval at St. Rose Street, Phase 1. Let us be one with Cluster 1A and 1B in this celebration, as well as in the procession that will take back the image of St. Jude from the Mass venue to the parish church immediately after the Mass. Thank you. Manalangin Magsitayo. Ama naming mapagmahal, ang aming banal na pakikinabang ay magdulot nawa ng kagalingan sa aming katauhan upang kami makatambal sa kalwalhatian ng aming nilalahukan sa tiniis na kamatayan na amin ngayong ipinapahayag sa ginanap na pagdiriwang sa pamamagitan ni Hesukristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Iyukunin niyo ang inyong mga ulo para sa panalangin at pagbabasbas. Pagpalain nawa kayo ng kapayapaan ng Diyos na pinagmumulan ng tanang kasiyahan sa buhay ngayon at magpa sa walang hanggan. Amen. Pagkalooban nawa kayo ng Diyos ng kalayaan mula sa takot at pangamba. Palakasin ang inyong loob sa pagpapadama niya sa inyo ng pag-ibig niyang walang hanggan. Amen. Pasaganain nawa niya sa inyo ang kaloob niyang pananampalataya, pag-asa at pag-ibig, upang lahat ng inyong gawain araw-araw ay magbunga ng kaligayahan sa buhay na walang hanggan. Amen. At pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang ating Santa Misa ay natapos na. Humayo kayo ngayon sa kapayapaan at pag-ibig ni Kristo. Salamat sa Diyos.
Amen.